Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Brother Sunny po sa Davos Vlog. So ngayon po ay uh, May 14, 2020, alas 3 na po ng hapon, no. So ang ating pong pag-uusapan ngayon ay yung paano po malulunasan yung magkasakit sa kidney, no? uh, Pag hindi natin nalalayan to, diretso po kayo ng dialysis, no. So bago po tayo magsimula, um, uh, disclaimer lamang po, uh, hindi po ako doktor, ako po ay isang pasyente ng, dialis ng dialysis for 5 years at uh, ngayon po ay patuloy na lumalaban sa sakit na kidney disease, no? glomerulonephritis po yung aking sakit. No? So ito po yung lima, lima lang po na posibleng uh, lunas para hindi tayo magkasakit sa kidney, no? So, kasi pag hindi po natin iniwasan ito, diretso po tayo ng dialysis. Ang kidney po ay may limang uh, stage, no? Stage 1, stage 2, stage 3, stage 4, stage 5. Ang stage 1 and 2, uh, parang normal pa po yan. So hindi pa po yan masyadong na masyadong binibigyan ng pansin, ano? So, ang pag-uusapan po natin ay stage 3. No? Pag sinabi po natin stage 3, may tama na po. May, tama na yung kidney. No? So, okay. Sige, tuloy-tuloy po tayo. Ang unang-una po is uh, eating outside your home or your house. No? Pag, ibig sabihin po niyan, yung pong pagkain sa labas, sa restaurant, sa karinderia, sa basta sa labas po ng bahay, sa kapitbahay, nakikikain ka ng piyesta, ng birthday. Kapag ikaw po ay eh, may stage 3 na sakit na, dapat iniiwasan na po natin yan kung pwede po. No? Kung pwede, no? Bakit po? Kasi po hindi po nyo alam kung ganong karami yung alat na nilalagay nila sa kanilang niluluto. Hindi po katulad pag sa bahay po kayo kumain, alam po ng misis ninyo yung magpreprepara ng inyong pagkain kung ganong karami po ang salt na dapat nyo ibigay no so lagay sa pagkain yan yung too much eating no sa labas dapat po iniiwasan na natin yan number 2 Soft drinks, yan. Pag sinabi po natin soft drinks, mahilig ka sa mga bottled water, bottled soft drinks, coke, uh, bottled uh, kop in kan pala ayan ano dapat medyo lowering na yan konti-konti na lang po no bakit po abawal kasi malakas din po yan nakasira sa kidney no so ang dapat po nating ipalit ay yung uh, clear clear drinks no katulad po ng sprite na 7/2 pwede po yan pero kung may iwasan nyo po, mas maganda ang pwede po natin ipilit is yung, pwede yung press buko. Pwede po yung press pakwan. no? watermelon. Eh, uh, ibe-blender po. Pwede yung melon, ibe-blender. Basta yung mga fruits, pwede po yan. Ano? Uh, wag na po kayo masyadong iinom ng soft drinks. Delikado po yan sa kidney. No? Number three, carbohydrates. Pag sinabing carbohydrates, ang carbohydrates po nakukuha sa kanin. No? Uh, lalo na po tayo sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na only rice. <laughs> Pag sinabi po only rice, hanggang kaya mo kumain ng kanin, okay lang. Kapag ikaw ay may sakit na sa stage 3 na, kailangan po ay uh, ang kanin nyo ay isang cup na lang. One cup. No? Kanin na puti, one cup. Pero kung hindi niyo po matiis na hindi magkanin kasi tayo mga Pilipino, yan po yung ating ano, yung kinagis na ni eh, kumain ng kanin eh. Pwede po nating paltan ang white rice ng brown rice, no? Kasi po yung brown rice mababa po yung carbohydrates noon eh. So, no? Tapos pwede rin pong ang ipalit po sa carbohydrates ay pwede po mga gulay, no? Ano po yung mga rich in carbohydrates? vegetables, no? Tulad ng vegetables, katulad ng kangkong, uh, repolyo, uh, ano pa, yung mga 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 gulay, no? Lahat po ng klaseng gulay pwede po 'yan eh. So sa isda po, ang pinakamaganda wag na po kayo magpiprito. kung pwede po sana ihaw at paksiw. no po? Kung may iwasan po, mas okay po 'yan, no? Sausawan, pag mahilig ka sa sausawan, ang pinakamagandang sausawan po ng may sakit sa kidney eh, yung halimbawa po eh, lemon o kalamansi. No, yan po yan, yan po yung pwedeng pamalit. Pag niyo na po lagyan ng ano ng ng as, asin o oh, patis o asin, ano? Pero kung medyo hindi hindi nyo matiis, kuha ka ng konting asin. Lagyan mo konting asin yung ano, pwede po yan. Basta wag lang sobra, no? So yan po yung ano, yung pang-tatlo. Pang-apat ay yung tinatawag nating high fiber, no? Ang ibig sabihin po ng high fiber ay yung yung mga mag, pag nagda-diet po tayo, kailangan po kasi sa nag nagda-diet nag uh, kakasakit sa kidney eh. kailangan diet na po yung mga kinakain. So yung high fiber, yung matataas sa high fiber ay yung pong tinatawag nating um, mga vegetable. Ano po yung mga high, high fiber na vegetable? Eggplant, kangkong, repolyo, carrots. No, yan po. Uh, kung medyo nag-aalangan po kayo, pwede nyo pong isearch yan sa Google. Malalaman nyo po yan kung ano po yung high in fiber. At isa po rin sa pinakamaganda, kung kayo po ay may sakit na sa kidney, dapat nagtitake na po kayo ng vitamin supplement, fiber vitamin supplement. So, kailangan po yan kasi para para ma Uh, bumalik ng konti yung ano. Ako po, kita nyo, sinasabi ko po sa inyo, 2003, nagkasakit po ako sa kidney, stage 3. No, hanggang 2015, na-maintain ko po yung ganong haba dahil ito po yung sinunod kong pagkain. No? Yeah. So, yan, tuloy po tayo, pang lima po natin, ay exercise. Yeah. Exercise. Kailangan po, nag-exercise tayo hindi po pwedeng hindi kayo mag-exercise kasi po yan po yung isa sa nakakagaling nakaka sa inyo. Tuloy-tuloy lang po. wag na lang po yung masyadong mabigat na exercise. Ako po siguro kaya din po masyadong nahihirapan yung kidney ko kasi nagmamaraton po ako eh. Nagmamaraton po ako so yan medyo hindi po nakaya ng katawan ko. No? So pag po tayo nag-exercise, lagi po tayo magbabaon ng tubig kasi hindi pa po hindi pa po binabawalan ng pagtubig sa atin eh, pag ano ng tubig eh kailangan po 8 to 12 glasses of water so yan po no so exercise ano po yung mga exercise na pwedeng gawin na may sakit sa kidney walking no at least saman 30 minutes to 1 hour pwede na po yan ano pa stretching stretching pag hindi ka makalakad stretching ka mga 15 minutes pag anong gano ng konti, pwede po 'yan. Huwag na po kayong mag magtatakbo ng malayo kasi nakakaawa po yung katawan ninyo no? kasi may damage na po eh. Wala na po tayong magagawa diyan kundi ang pinakamaganda yung maintain mo po natin yun. Hanggang mamay-maintain nyo po yan, dapat i-maintain nyo po yan. Okay? So, ano po naman yung mga kidney diet? Ano, yung mga kidney diet no? Number one po, red bell pepper. Kela mahilig ka sa red bell pepper. Uh, mababa rin po 'yan sa uh, sodium, sa phosphorus. Yan kasi po kami po may mga sakit sa kidney, no? Ang iniiwasan po namin dito sa Amerika, ay eh yung po mataas ang phosphorus mataas po yung potassium. Yan dalawang yan. Kailangan po ano, ma-maintain niyo po yan. Kapag hindi po na-maintain yan, malaking pong problema. Una, yung pong mga ugat na dinadaanan ng inyong inyong pistula o ng mga ng mga po para lagi ng lumabas yung yung dugo no kailangan po yan minimaintain ma ang puso No? Kailangan po yan. So, yan pong potassium. Tsaka yung, alam nyo ba yung yung mga uh, binibitay? Yung binibitay, tinuturukan para mamatay. ba? Diba? Ang tinuturuk po diyan ay potassium. tanyo po, potassium. Kaya kailangan po lagi pong uh, mababa ang potassium. Tama lang. Okay. Tuloy po tayo ulit uh, ang susunod ko pong topic ay bukod doon sa lima ay meron po akong bonus ano, yung tinatawag na kidney diet. Pag sinabi po natin kidney diet, uh, ito po yung mga dapat yung sundin mga pagkain ano. Number one, red bell pepper. Dapat mahilig ka sa red bell pepper ano. Bakit po? Kasi mababa po yan sa sodium at sa phosphorus. No? Vitamin C, at with vitamin A yan, malalakas po yung bell pepper. Pangalawa, yung cabbage, no? Ang cabbage po kasi uh, maganda rin po yan sa may sakit na kidney, no? One half cup of cabbage is good for kidney disease, no? Cauliflower. Pag sinabing cauliflower, siya po yung lumalaban sa toxics, no? Toxic, toxics, toxics sa katawan, no? Yan po yung isa sa nag na gagamit niya no number 4 bawang o garlic no kita niyo yung ibang ano kayang ngataing yung ano yung garlic na hilaw eh wag naman po ng hilaw kasi bad breath po ya yeah, pagka <laughs> madalas po kayo kumain ng ganyan so lakasan niyo lamang po alimbawa mag prepare mag, uh, mag magpa fried rice o magluluto si ate si nanay si Lola, pasadagdag kayo ng bawang. So ako po nung unang ginagawa ko diyan eh magbabalat po ako ng bawang ano tapos ipa ko ng konti. Tapos lalagay ko sa ba sa bot sa baso sa bote. Ayos na po 'yun. Pwede na po 'yun. Onion. No? Yan onion, pwede rin po 'yan, no? At uh, ang sumunod is yung mansanas. Sabi nga laging sa kasabihan, an apple a day takes a doctors away. O, oh, di ba? So, dapat mahilig kayo sa ano. Huwag na pong ano, banana. Hindi na po tayo pwedeng kumain ng maraming banana. Paunti-kunti na lamang po. Yung ba banana pa naman dito sa ano, alalaki. <laughs> sa Amerika. So, pagka bumibili po ng banana yung aking anak, naghahanap po yun na senyorita, yung maliliit. Maliliit lang po. Yun, masarap din po yun eh. Na strawberry ako mahal po strawberry dyan sa atin dito po napakamura lang anti-cancer ang property nyan anti-cancer mahilig sa cancer kaya lang pag sinabing strawberry huwag nyo na po dadagdagan ng kung ano-ano pa dadagdagan ng ganito ng ganyan naghahalo-halo po yun so hindi rin po maganda ang sumunod po ay purple grapes yung no? ng grapes kasi marami pong klase ng grapes eh. Yung alam ko pong dalawang klase ng grapes is yung green at saka yung pula, no? Meron din light light red, no? Dito ang kinakain namin is pa pula, no? Kasi maganda po yun yung kulay noon, yung eh, pangkulay. Yan, ganda po yan. Ang sumunod po sa agahan, di ba? Sa pag nag-aagahan tayo, lagi tayo mahilig mag-itlog, mag, -itlog, mag ng itlog. Pwede po yan, kaya lamang po, tanggalin nyo lamang po yung pula. Egg whites. Yan. Pero, kung hindi nyo matiis, siguro, bawas-bawas lang ng konti. Yun. Sa kape. Hindi rin po pwedeng basta kape. Kailangan ang kape nyo po eh. Decaf. Decaffeinated coffee. Yan po yung kape ko dito sa, sa Amerikano. At ang sumunod is yung fish. Yan kahit anong klaseng isda basta wag lang prito <laughs> siyempre dyan sa atin maraming bangus, tilapia no? red snapper no? Gigi, yeah, wag na po ipaprito kung pwede po i ano na lang i ipaksiyo o ihaw mas maganda ihaw, mas masarap at ang panghuli olive oil yan pag po kayo nagpiprito ano, ba? hindi niyo po talaga matiis. Eh olive oil na lang po 'yung gamitin niyo. Kasi po 'yung olive oil medyo mababa po 'yung 'yung ano niya ni. Eh. O pwede po sa atin yung olive oil. So okay? So 'yan po. Muli ako po eh nagpapaalam sa inyo lahat. Na uh, maraming maraming salamat sa pakikinig po muli. At uh, muli po, uh, 'wag niyo po kalimutang mag-like subscribe, comment, at uh, hit the notification bell para sa susunod po na video, meron po kayong mapanood uli. So, mga dyan, hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po muli. God bless us all. Babu.